Sana makapunta rin kayo dito. Lalo na yung mga nag-aaral pa lang ng German language. Pag-igihan nyo ang pag-aaral para makarating kayo dito. What's up sa inyo mga tol? Ngayon nandito kami sa Schwerin, Germany. Lilibutin namin to sa pamamagitan ng aming bike, Los Kids. Ang Schwerin ay ang state capital ng Mecklenburg-Vorpommern na matatagpuan sa Northern Germany. Makikita dito ang sikat na castle na tinatawag na Schwerin Castle. Mula Bremen Central Station, nagbiyahe kami via train o yung ECE sa loob ng halos 3 oras. Mga tol, nandito tayo ngayon sa tinatawag nilang Pfaffenteich. Sabi dito isa tong malaking pond. Ito nyo, ang ganda oh. Malaki. Dito pala to lang magandang spot. Magandang spot ng pond na to. Dito naman kami ngayon mga tol sa Lovendenkman. Kaya makita nyo yung leon. Ayan yung leon na yan. Ayan yung leon. Tapos ito yung rat house nila. Rat house o yung city hall. Iikutin natin. Ayan. Yeah. Ayan. Wala ko simbahan ata yan o something. Ito nyo ang daming turista. Tinatanong nila, paano daw nagpa-function yung bike namin? Ito kami. Hello. Alis na kami, bit-bit namin ito malaki. Tol, ito na kami sa Palace, Oslos. Ito ang pinakasikat dito sa Schwerin. Tara, puntahan natin. Kita nyo sa likod, yan yung Schloss dito sa Schwerin. Hello sa inyo mga tol. Ganda oh, tingnan nyo. Tol, kakain muna kami, diyan muna kayo.
Sana makapunta rin kayo dito. Lalo na yung mga nag-aaral pa lang ng German language. Pag-igihan nyo ang pag-aaral para makarating kayo dito. Dito kami sa medyo taas ngayon. Nakikita nyo yung nasa kanan ko yun. Doon kami galing kanina yung tinatawag na palace, yung slots. Doon kami galing kanina. Sabi, ang ganda dito. Ta. Diyan kami galing kanina. Liit lang. Ito yung kaliit lang. Ayun mga tol, dito tayo sa may pinakaparang sentro nila, city. Mga tol, ayun, napagod kami kaya kakain muna kami. Diyan muna kayo. Bye-bye! Ayun tol, ako muna ang naiwan dito. Punta si Gamit sa taas, may tinitingnan lang. Pag wala na, ako naman, halihin lang kami. Manos. Habang nag-aantay ako dito, may lumapit na dalawang matanda. Tinatanong ko. So, pinakita ko kung paano i-unfold tsaka i-fold. Tapos yun, konting kwentuhan lang. Maraming salamat sa panonood mga tol. Sa mga nag-aaral ng German language, good luck sa inyo. Tuloy-tuloy lang hanggang makarating sa tagumpay. Kung nagustuhan mo yung video, paki-like naman tol at paki-comment na rin. Huwag na huwag mong kalimutang mag-subscribe, Eric Medina. Muli, maraming salamat at mag-iingat kayo palagi. Bye-bye!